tingnan nyo yung dadaan ko, guys. Kaya dapat pag ganito mag skate ka na lang. Woo! See? Skate na lang ako pababa. So good day na pod. Now I'm here at Hundvåg Bridge na pod. Adto ko diri kay mag-hike ta. Kay wa na pod tayling ako. So nihunong sa ko kadjut diri kay gusto ko maglantaw sa view, taplin man dagat. So lantawan yung bridge. See. Lakon ako na unya. Paingon dito sa city para exercise ba. So karon mangita sa ko og lingaw diri sa ko makita ng video tulantaw sa view. Mingaw kay sa balayo eh. Ang hike na ako diron sa seaside Stavanger area. Sing tawa kana pud ang ano fast crop. Maguro na akong sakyan ni Agi. Tataglingaw ani. So kung unaog dito kaso masud kayong daan. Mag-hike na lang ko paingon dito sa bridge. Now I'm crossing the bridge. Layo guro ni. Pero okay, at least maka-exercise na pa. Let's see the bridge kung okay ba. Medyo lamig ug kapoy po to hike. Hindi kayo mabalay diri kina silalom sa tulay pa. Taon ninyo guys. Tinaw kayong tubig. Mga balay oh. Dahil sa taglakaw. Maglayo pa akong hike. Na nakos tuwa sa bridge. Huh? I'm at the middle. Tawag nyo ang iyang poste. Ink. Taas kayo. Guys, taglakaw. See you at the end. Ay, sa wakas nakarating rin ako sa dulo. Pero dapat magdahan-dahan ka dito kasi yung road na dadaanan mo ay ice. Kaya last day na ano ako tawag na slide sa daanan, daming tao, nakakahiya. Lagapak ang likod ko tsaka bewang. Pero bago ako uuwi, may magandang church dito. I'm gonna show you the church. Picture lang, video lang konti. Tapos let's go home. Wait, I will show you.
Ngayon, punta muna ako sa store para bibili ako ng soft drinks kasi nauuhaw ako. Pero tingnan nyo yung dadaanan ko, nag-ice. Kaya dapat pag ganito mag skate ka na lang. Woo! See? Skate na lang ako pababa. What the fuck? Skate ka na lang pababa. Pero dapat tandahan ka para di ka maulawan. Now I'm going there. So bababa na ako. Salamat. See you in my other vlog. Bye.